guys atong kinumot. Kinumot sa kamot. Kinumot sa tayo tanga taga ng sugar kay sita bang ra. Baking soda at gamit. Gamayng oil. Siya kumot-kumoton guys, ibalik para ma-mix ang ibang ingredients. Ano dito guys? Kaya naman tao kumot-kumot, so ato na po siyang pituhon. So maghaling sa tahan na kay pansit at loto. O hindi ka ingon before, the before na basta ingani ang kalaha gali buto sabot antique ni siya o tanaw. Wala agi siya kausa na lang kawo kay antique ni siya. Nang ayo kag yama-yama daw. Basta antique ni kalaha. Wala may buote ako ani kalaha. Dugay na kayo murag kan pa ni 19th century. Basta mo kay pansit sa bumo guys. Natay lighter kaya itong halingan ito na ulan-ulan po siya may taon mas ulan-ulan hindi makitulog dari basa ko natanawa mo niya iringanin tikman ang kuan ma atong kuan o ito antik ni siya guys ha. Ay kayo mo kapiningala lang. Dahil itang silong magluto kay Aron. Bayag. Uy daghang samok. Gusto mo ko mamaak sa bako. Gusto mo ko mga bisita guys. Mga busing. Antik na din siya. Lato na itong init ng kalaha kaya itong lundan o oil. So namala na itong kalaha guys, so ito na siyang lundan o oil kaya makasugod na takay ulan na. So nainit na siya guys, ito na siyang ilunod. Kaya na hilingin-lingin kayo, maglangan na. Para sa tukol ang saking namin, para na siya. Aso kayo, masamot itong naho ka itong baghak pag ang aso ito, asa puta pa ito po siya paingin. Harap na sunog ka kulit. Kayo. Tawon sa mga karon.
maluto na yun ta. O, mga ano taon niya lapit. Mga natagluto mga kawiwi. So, mura niya itong naluto. Daghan guys siya. Kung pa ka subscribe, please subscribe my channel and like and share this video.